Meron akong gagawin ngayon guys. Itong sasakyan na to. Ito ay 2016 model. Chevrolet Impala. Ang reklamo ng mayari nito, pag binubusan yung takip nung sa gasolina, habang umaandar yung makina, kusa na lang mamamatay. Pag tinanggal yung takip, pag gusto yung takip. Kaya, tara, checkin natin kung anong problema. Ito ay umaandar ang makina. Ang complaint nito, pag tinatanggal yung ito umaandar. Ito umaandar ang makina. Kaso mayroong check engine. Ito umaandar Pag tinanggal yung takip ng pag tinanggal yung takip ng sa tangke, yan, patay ang makina. Yan, patay ang makina. Diba? So ngayon guys, chichikin natin itong sasakyan gamit itong scanner, itong MDI, multiple diagnostic interface, nakakabit dito sa OBD board nya. Yan, nakakabit doon. Tapos gamit tong laptop, gamit ang laptop. Yan. Okay, ito guys, open ko na. Checkin natin. Punta tayo sa GDS. GDS tayo. Click natin. Yan, tagal lang open. Ito yung wire nung galing sa MDI. Yan, open na. Diagnostic. Click natin. Loading, tagal ma-open. Okay, yan. Chevrolet Impala 2016. Click natin enter. Ito mga warning. Loading. Pupunta muna tayo sa ECM, Engine Control Module. Tapos hahanapin natin yung DTC. Kung ano yung DTC nya, kung ano trouble code. Ang trouble code nya ay P0496. Ang lumabas, ito, Emission, Evaporative Emission EVAP System Flow during Non-Purge. Ito kasi, ibig sabihin, lagi siya nakabukas. Laging nakabukas itong valve na to. Kasi dalawa yung valve na to Yung isang vent solenoid saka isang purge solenoid. Yung vent solenoid doon sa may tangke, doon sa may canister banda nakalagay. Ito namang purge solenoid na to sa may makina, sa intake, doon banda makikita ito. Kaya checkin natin para makasigurado. Balik tayo, tapos balik ulit para masigurado ako. Punta tayo sa control function. Tapos ito yung EVAP, enter ko yung EVAP. Dalawa to, itong purge solenoid sa itong vent solenoid, sabi ko kanina. Itong purge solenoid ito sa may makina, itong vent solenoid ito sa may tangke. Ang purpose naman ng vent solenoid na to, pag nagkakarga ka ng gasolina, pagkaroon ng pressure yung gasolina yung tangke, magbubukas siya, automatic magbubukas siya. Pag nabukas yun, lalabas yung pressure. Tapos itong purge solenoid, pag umaandar ang makina, itong higop sa kanya. Yung moisture ng gasolina, ibabalik niya sa makina. Ito magbubukas.
Ito ay laging nagbubukas, kaya namamatay yung makina. Laging bukas yung valve. Kaya check natin itong solenoid. Ay, yung vent solenoid, sorry. Yung vent solenoid pala. Ito nakalagay venting. Ibig sabihin, sarado. Pag non-venting, magbubukas siya. Non-venting natin. Oh. Yung makina patay. Ibig sabihin, continuous bukas yung solenoid, yung doon sa makina. Doon sa may intake. Kaya yun, patay ang makina. Oh, start ko. Oh. Kaya naman dar. Kasi sarado. Oh, binting. Yan, sarado. Diba? Kaya update ko kayo mamaya guys. Papalitan ko yan ng solenoid. Papakita ko rin kung saan nakalagay yung solenoid. Okay? Buksan ko na yung makina. Yung hood pala, hindi yung makina. Ito ay gasoline engine V6 2.5 liters. Andito yung solenoid. Yan ang tinutukoy sa nung scanner kanina. Ito yung solenoid. Ito yung hose na to. Ito yung galing sa tangke. Galing tangke yung hose na yan. Siyang ihigop ng pressure sa galing sa tangke. Higupin niya, ibabalik niya sa makina. Yung moisture ng tangke, ibabalik niya sa makina. Magbubukas siya pag may pressure na yung tangke. Kaso nga lang, ang nangyari sa kanya, laging nakabukas. Laging open siya. Kaya dapat ito, nakasara. Magbubukas lang siya pag may pressure ang tangke. Pag naubos siya ng pressure, saka ulit siya magsasara. Ay ang nangyari dito, lagi nakabukas, kaya may namamatay ang makina, kaya namamali ang makina. Yun ang komplikasyon nito, engine cut off, saka engine misfire. Yan. Okay guys, update ko kayo pag nakakuha ko ng bago. Pag naikabit ko ng bago.